Abangan naman. Tayo maglalaba muna. Dahil sira yung washing machine natin. So, ito kusot si Inday. Alam niyo ba sa Pinas, hindi naman ako naglalaba. Hindi ako naglalaba. Diyos Mariano, Garapon. Ito kusot-kusot. Kasi sira yung washing machine. So, binabad ko na yun kahapon, kagabi. Kaya, ito, nilalaba ko na siya ngayon. At ito nga, dahil hindi man ako marunong magkusot, kusot ewan lang to. Basta, masabon lang siya at mabanlawan. At malagyan ng daon niya. Ayos na ayos din. Malapit na ito matapos. Hindi ko alam kung paano nga ito nalaba. Maya-maya ay nagsasampay na. Siyempre, lalagyan ko na rin ng daon para mabango-bango. Para kunyari, naglaba talaga. Diba? Kaya na nga nagsasampay na ako. Nilagay ko na sa daon para mabilis. Uniform pa lang ngayon. Ay, na pa yung mga pantulog. So, bukas maglalaba ulit si Inday. Si Inday Badiday. Ang ating Badiday ay naglalaba o, diba? Alam niyo ba sa Pinas talaga? Hindi talaga ako naglalaba. Naglalaba naman ako pero kusot. Hindi talaga. Hindi ako marunong kusot eh. Tsaka, susugat yung kamay. Wow, sensitive.